So yan mga kabibi, may gagawin nga pala tayo. This is JConMotoVlog again. At kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutang i-subscribe at i-hit ang bell icon para ma-notify ka pag may mga bago tayong video. So tara, tignan natin yung gagawin natin dito. Ang gagawin natin, sa silent natin yung motor. So marami kasing nagtatanong, paano ba i-silent yung motor na to? Papaliwanag ko yung sinasabi nilang silent. Patayin muna natin tong motor na to. So ayan, patay na. Kasi kadalasan ganito yung sinasabi nila. Pag binuksan nila, diba binuksan natin, walang sound. Kasi ayaw nung may sound. Paano ba lagyan ng sound? Paano wala? Papakitasin mo na yung wala para makita yun. Ayan, pag binuksan natin to, may sound na. Ayun. Gusto nila wala yung tumutunog na yun. Yung tit, gumagano. Pag nagawa nun, ganito lang guys. Lagay lang natin sa red yung kilas natin, yung smart key natin. So ang gagawin natin, ganito lang. Pag nasa red, pindutin natin ito sa baba, pindutin natin ito sa taas. So pag steady, ibig sabihin walang sound. Wala na yung sound pag binuksan natin. So tignan natin. Wala na sound. So pangalawa naman, balik ulit natin sa kulay pula. Pindutin nyo ba? Pindutin nyo taas. Pag nagbiblink na yung pula, ibig sabihin may sound na. O tignan na natin para makita nyo. Ganun lang po yung pag nalagay on off nung sound nya. So ganun lang kasimple mga kahabibi. Recall lang natin para doon sa mga ibang nanonood na pinapas forward. So pindot yung pula, pindot yung taas, baba yung taas. Pag nag-steady yung ilaw, ibig sabihin walang sound. Pindot baba, pindot taas. Pag nag-blink yung ilaw, ibig sabihin may sound na. Pag steady, walang sound. Ganun lang po kasimple yun. So may sound dyan kasi pag pindot natin dito, ayan, steady. Yung pinaka-ilaw niya doon sa gitna. Pindot, pindot, nag-blink, may sound. Ganun lang po kasi. So dito na natin tatapusin yung may nilang natin vlog. So lagi po natin tatandaan, burn your tires, not your soul. JConMotoVlog signing off.